Hi mayam, ay hojik tingtingku mamang lakay da ibudo pakhang bagi laisangi sangkaba chachari mayam. Mangang falay sa tayo masingaloy mamumatuloy pulawin tawal sa mga pagmamasam Gano matam makiyo polo matam pagpanliw nito pulawin daw ang ginaharag Pari mali na sinawin ang amin ang dinhi kaya mapanasinira ang dinhi Gawin daw ang ginaharap Kapang ipirapir Mapantamulan Mapantamulan Hamara kayo matabutom Gawin daw ang ginaharap Karaw heso isa matabulan na ako Karaw at hepol matabulan na Daw di harang lang Kalit kulay marami na matabulan na Gawin daw ang ginaharap Karaw hindi Yang lul nahin matulong na Lamida jai jai jalo Oh nabukman Umay galang na sa Umay na pemin na wayo
뭐 미안지로. 나 집에 좀 담은 거나 좀 신세 놓은 거나. 발전 부동적을 어머다 망상에 너 맨날 원인가 빠고 따비겠지. 아, 비나야 돼, 좀. 까냐면 따로 못 가야 빠는 거. 내가 잡히는 거 빠야. 엄청 빠야. Mga oni di pupa, namun honong nalayan pa kung mo, ay malaya halaya, ina ay siya. Nung sila'y dahay dahil ay kulay kumbiya sa uba, ikaw ay na hiramdihan na laya init pa lang rage. 아, 산동 가라마잖아. 쏟아. 영상징어 꼬리라이 빡보다 꼬리라이 상보다 꼬리라이 싸우보다 꼬리라이 기기 부부가 사리를 모랑 남궁 마리바 록다기 사마파나 사기는 디메팅을 이바라니 통 나타나 올베 마꼬리는 mga pantari bola ni trong masiyo ko nung kaso yasida namagi diet salay ni mga magdi sa kok salay ni namagi diet salay sila sa danong danong lay bane una makina pantari bola ni thong dalay pakang mga di binol sa ni haraw sa sentam sa duloy na kumay sana ka dawri haraw sa sentam sa duloy na kumay sana ba sindaw nang di maharam dilay ba sa matipong minuto sen sabiyo na hadang mapupulan dili hadang mapupulan dili sige matong tala po dating umajing matikan malay hangang patatagda pa yang daw sa madon ang ubada kung may palaning tao yang daw sa madon ang ubada kung may palaning tao pang mali magkabukong tada wala ning
magani sagok salay da pali balaning tunong dalayan pakang may pay bunga badi bendoles na anigi haraw sa kintam tawdulay na kumay sanadi haraw sa kintam tawdulay na kumay sana basida udaw nang giharam dalay ba saray matipong aminusok sin kabiwa na ilang mapupulan diri ana tawang pren kagu kaki kai balaw gulaw ibasi tumupuri basan tumuhang iba ngati kung nagpuan ngari kung nagpuan sari mamuli ya kung lang pala na lain tao ngasi ukurong nung kasoy sida na magidi salay ni mga magidi sa kung salay ni mga magidi sa kung salay da pali ba ganyan tumulala yung pakang mabalibe na kasirani ni haraw sa kentang tutuloy na kumay sana gadawri haraw sa kentang tutuloy na kumay sana ba sida daw nang giharam dalay di ba saroy matipungan minuusok sin kabiwa na kailang mapupulan diri awang kaugrosyo palayam kundahan ba sa naring mapansa digay nung kay mahuling balay nung kay mahuling digay nung mahuling ang palaning tao na sana uy be magkaunulay makapansa di balaning ros hamo ang ubadag kumit palaning tao nga siyo kurong nung kaso ya sida kays na magidi salay ni mga magidi sagok salay ni mga magidi sagok salay da pali balaning tao nung dalayan pakang bay pay bunga ba di ibay na ras na anigi haraw sa kintam tutuloy na kumay sana gadaw daw haraw sa kintam tutuloy na kumay sana ba sida daw nang giharam dalay di ba saroy matipong ay minuusog sin kabiwa na kailang mapupulan diri at dalay ba salay rin kadalay ba tungarin laman si bukuli ba lamapat tumaban ng sin matun sin bakanukog sa kanulay kang udoy ba na animakit na kaya na kailang mapupulan diri
ama ay danay bo kani isong galay na kahalapano nayo dana yung sida bo lamo dana lang dayan lang inandana kuraw tingla apane itha adanay bo malimlay na to sila apane Yes, galing tawan may mga mamigatan tang mamigatan na tarin mo matutoy kasi sa napamalang na si lagi mo kita may mga mamigatan tang mamigatan tarin sa napamalang mo sino pa pamantira si sila rin bigitaway may mamalay bigitaway may mga bugitaway may parimong puno bigitaway may mga mamigatan sa gagawin bigitaway sa napamalang mo sino pa pamantira si palay matari may higing kara si
Là cái này lại anh đi đâu caro ô, lên bên chụp bữa caro ô, là online caro gì. Được rồi. Đúng rồi cô. Đi ăn rồi. Con nó phải đâu lắm. Nang nhằm của thà bà thà con Jaga ibu luar kan eh. Matun tu. Cái nó 아니 아마 사람들이 너무 먹고 보니 아무도 서울에도 아닌 하늘 나만 가만히 싸는 집을 떠나 건물마당 싹싹 집을 떠나고 하나 성 허비르더니 하나 성모 허비르더니 아니까야 사람들아 사람을 먹고 명랑이라면 또 우리 너네 타는 잘 잡아는 아란 호이가 띵함을 부도 우대도 Mayam, ini ngasi video se like, share, dan subscribe the video. Mayam, so kerja yang view video se.